Problema mo ba ang mga ipis sa iyong bahay, lalo na sa kusina? Well meron tayong natural na paraan kung paano natin sila mapupuksa. Ang problema sa ipis ay hindi isang abnormal na pangyayari. Ang mga mabibilis na peste na ito ay umuunlad sa mga human condition at kilalang kilalang mahirap hulihin, kaya mahalagang malaman kung paano mapupuksa ang mga ipis para sa kabutihan. Ayon sa Certified Entomologist at Technical Director sa Brahman Termite at Pest Elimination, Natasha Wrightboard, ang paglaban sa mga ipis ay hindi kailangang magsasangkot ng mga malupit na kimikal at lason. Narito ang mga organikong pamamaraan na maaari mong subukan kaagad, mga paraan para mapuksa ang mga ito ng permanente. Una, asukal at borax. Ang borax ay epektibo para sa roach infestations dahil ito ay daang patutuyo ng exoskeleton ng mga insekto, makakaapekto sa kanilang digestive system at sa wakas ay papatayin sila, sabi ni Natasha. Inirerekomenda ng entomologist ang paghahalo ng borax at asukal sa isang ratio na 3 is to 1 bago ikalat ang homemade detergent sa mga lugar kung saan mo napansin ang mga ito. Pangalawa, peppermint oil. Ang langis ng peppermint ay isa sa mga pinakatanyag na panlaban sa peste sa merkado, kaya hindi nakakagulat na ang lunas na ito ay epektibo rin sa pagpapagaling ng infestation ng ipis. Ang isang peppermint oil spray ay maaring humadlang sa mga rocha sa isang hindi nakakalaso na paraan at ligtas na gamitin sa paligid ng mga bata, sabi ni Natasha. Iminumungkahi ng eksperto na paghaluin ang 15 patak ng peppermint oil sa 10 onsa ng tubig bago spray ang formula sa paligid ng mga infested na lugar. Tatlo, Panghugos ng pinggan Kung alam mo kung paano linisin ang isang alpombra o mancha ng kape mula sa iyong paboritong tela, maaring alam mo na ang tungkol sa kapangyarihan ng dish detergent. man, mayroon din itong lugar sa iyong pakikipaglaban sa mga ipis. Ang pinaghalong tubig at sabon ay maaaring makasuffocate at makapatay ng mga ipis at lalong epektibo laban sa mga German roaches. Paghaluin ang apat na kutsara ng dish detergent sa isang litro ng tubig at spray ito kung saan mo napansin ang aktibidad, sabi ng entomologist. Apat, kape. Alam mo ba na maari mong gamitin ang mga coffee grounds sa paglilinis ng mga kasangkapan? At ang mga coffee ground ay mabuti para sa mga halaman. Well, maaari ka rin gumamit ng ilang nalalabi mula sa iyong coffee maker upang hadlangan ang mga peste na ito, ngunit hindi sa paraang maaari mong asahan sa simula. Ang mga ipis ay naaakit sa aroma ng giniling na kape, ibig sabihin ay maaari itong lumikha ng perpektong bitag. Ilagay ang mga ground sa maliliit na tasang papel, at ilagay ang mga tasa na iyon sa mga garapon na puno ng tubig, pagkatapos ay ilagay ang garapon sa mga dingding o baseboard, kung saan ka nakakita ng mga bug. Ang scent na ito ang aakit sa mga peste sa bitag, kung saan hindi sila makakatakas, kaya maaari mong itapon ang mga nilalaman sa susunod na araw. Prima, Lemon Juice ang lemon juice ay nagbibigay ng matamis na amoy na opsyon sa pag-aalis, dahil ang mga lemon ay nagtataglay ng mga likas na anti-pathogenic na katangian na nagpapalayo sa mga roaches, sabi ni Natasha. Sa pagbabahagi ng kanyang mga tips sa paglilinis, inirerekomenda ng eksperto na magdagdag ng dalawa hanggang tatlong kutsara ng lemon juice na may ilang galon ng tubig sa isang balde bago paghaluin at hugasan ang mga lugar na may problema gamit ang isang map sa solusyon. 6. Baking Soda Ang baking soda ay isang leavening agent na ginagamit sa pagbibake ng mga cake at maaari ding gamitin bilang isang mabisang panlinis sa bahay maari rin itong pumatay ng mga ipis. Ihalo lamang ang isang bahagi ng baking soda sa isang bahagi ng asukal. Ang asukal ay umaakit sa mga ipis at pinapatay sila ng baking soda. Ilagay ang timpla sa maliliit na mangkok o takip ng garapon o sprinkle ito sa mga sulok at baseboard. 7. Petroleum Jelly Maaari kang gumawa ng mga bitag gamit ang petroleum jelly sa pamamagitan ng pagdaragdag ng asukal sa jelly at pagpapahid nito sa mga piraso ng carton. Ilagay ang mga bitag na ito kung saan karaniwang nagtatago ang mga roaches. Naaakit sila sa asukal at damaikit sa petroleum jelly. Ngunit siguraduhin ilayo ang bitag ng ipis na ito sa mga bata at alagang hayop. 8. Catnip ang catnip ay malawakang ginagamit bilang isang natural na insect repellent sa loob ng maraming siglo. Naglalaman ito ng nepetalactone, isang aktibong kemikal na nagtataboy sa mga insekto ng hindi nakakapinsala sa mga tao, at mga alagang hayop. Isa ito sa pinakamabisang lunas para natural na maitaboy ang mga ipis. Upang gamitin ito, pakuloan ang dahon ng catnip sa loob ng sampung minuto at hayaang lumamig bago ilipat ang pinaghalong sa isang spray bottle. Spray ito sa paligid ng bahay. Maaari kang magtanim ng catnip sa iyong hardin o bumili ng mga dahon ng catnip sa mga grocery store. Sham, neem. Ang neem ay kilala rin sa mga likas na katangian ng insect repellent, bukod sa ginagamit bilang tradisyonal na gamot sa India at iba pang bansa sa Timog Asya. Katulad ng catnip, pakuluan ang dahon ng neem sa loob ng sampung minuto at hayaang lumamig. Gumamit ng spray bottle upang spray ang mixture sa mga lugar kung saan gumagala ang mga roaches at insekto. Ang mga puno ng neem ay sagana sa mga bansa sa Timog Asya tulad ng India at Sri Lanka at kilala sa mga nakapagpapagaling na katangian nito. 10. Bulaklak ng Chrysanthemum Naglalaman ng chrysanthemum ng pyrethrins, isang chemical compound, na umaatake sa nervous system ng mga insekto kapag direktang nakikipag-ugnayan. Gumamit ng pinatuyong mga ulo ng bulaklak ng crescent mom, upang natural na maitaboy ang mga ipis sa pamamagitan ng pagdurog sa kanila, upang maging pulbos at paghahalo ng dalawang kutsara ng pulbos sa isang litro ng mainit na tubig. Maglagay ng isang kurot ng detergent powder sa halo at ihalo ng maigi. Ibuhos ang halo sa isang spray bottle at spray sa paligid ng mga posibleng infested na lugar. Tabing isa, bay leaf. Pinapaganda ng dahon ng laurel ang lasa at bango ng ating mga lutuin, ngunit ayaw ng mga ipis at iba pang insekto sa amoy nito. Durugan ang ilang dahon ng laurel at ilagay sa mga sulok at madilim na lugar. Ang aroma ng bay leaf ay hindi kasiya-siya sa mga ipis dalawa, mga silica gel. Ang silica gels o desiccants ay karaniwang nakikita bilang mga beads sa isang maliit na pakete ng papel na kumokontrol sa halumigmig ng mga products upang maiwasan ang pagkasira. Sumisipsip sila ng moisture at tinutuyo ang anumang bagay na direktang contact. Kapag nadikit ang roaches sa substance, tinutuyo ng gel ang kanilang katawan na pinapatay sila sa kalaunan. Mabisa mong gamitin ang mga desiccant sa pamamagitan ng paghahalo ng mga butil sa asukal at pagwiwisik ng halo sa paligid ng bahay, malayo sa mga bata at mga alagang hayop. Paano mapupuksa ang mga ipis ng permanente? Ang pinakamahusay na paraan upang permanenteng mapupuksa ang mga ipis ay alisin ang anumang bagay na umaakit sa kanila in the first place. Ang mga ito ay nangangailangan ng kaunti pa kaysa sa mahusay na housekeeping at paglilinis ng kusina. Alisin ng regular ang basura o panatilihin itong seliado. Ang mga ipis ay talagang hindi masyadong mislan sa kanilang kinakain at walang mas masahol na sorpresa pagkatapos ay itinaas ang takip sa basura upang makita silang naguugat dito. Huwag iwanan ang mga pinggan sa lababo, ang mga ipis ay palaging naghahanap ng pagkain, at ito ay kaakit-akit sa kanila tulad ng pagkain na iniiwan sa mga countertop, na kailangan ding ilagay sa mga selyadong lalagyan. Huwag iwanan ang hindi kinakain na pagkain ng alagang hayop sa labas, nakakaakit din ito ng mga daga. Vacuum ang mga sahig pagkatapos kumain masakit, para makasigurado, ngunit kung mayroon kang problema sa ipis, kahit na ang mga mumumula sa sahig ng isang pagkain na kakakain o niluto mo pa lang, ay sapat na upang mapanatili silang pinakain, tulad ng sa mga daga. Alisan sila ng tubig, remember, ang lababo na puno ng tubig, tumutulo ang mga gripo sa banyo. Mga mangkok ng tubig ng alagang hayop, lahat sila ay mahusay na mapagkukunan ng tubig para sa mga uhaw na ipis. Ngayon alam mo na kung paano mapupuksa ang mga ipis sa natural na paraan. Isang tanong na lang ang natitira aling solusyon para sa iyo ang gusto mong simulan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panunood.